Hi guys, welcome to my vlog. In today's video, ito yung aking room na pinarenovate. Ayan, as you can see, makalat pa siya. Kailangan na lang namin is linisin sa kapinturahan para mailagay na yung mga dapat ilagay. So, ayan. Kung naghanap ka ng sign para maglinis today, keep on watching this video guys. So, ayan, medyo nakapagligpit na ako, kaya magpipintura naman tayo. At ang ginamit ko namang pintura is itong Boysen. Maliit lang siya, 190 pesos, pero kasya naman siya dito sa room namin. Ito namang rain or shine, tira lang to. Yan, dito ko siya ilalagay dyan sa likod ng TV para may accent lang yung room namin. Para hindi naman lahat siya is white na white talaga. Yun guys, tinanggal ko lang yung mga tumulong pintura. Kasi nalagyan ni Makmak ng nalagyan ng sapin. Yan, hindi ko siya matanggal sa kutsilyo, kaya kumuha na lang ako ng ganito. Tapos yun, nalagyan ko lang ng sabon sa tubig. Tapos yun, kinukas ko siya na siya, natatanggal naman. Basta didiinan mo lang siya. Tinanggal ko lang siya ng ganyan.